isang magandang-magandang araw, magandang buhay, magandang kising mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman ng Society of St. Paul. All for the Gospel. At uh, ako po ay Paris Priest dito sa Our Lady of Sorrows, 2130 F.B. Harrison, Pasay City. Ito po ang kaisa-isang parokya, ng aming pong religious congregation sa Pilipinas at Macau sa ngayon. <laughs> at ito rin po ang ikalawang pinakamatandang parokya ng Pasay sa ilalim ng Arts Diocese of Manila. Dito tuwing Martes ay sentro po ito ng debosyon at panata sa Mater Dolorosa de la Pieta ang ating pong pagbibigay pugay sa ikaanim na hapis ng Inang Maria na kung saan ay eh, kanya pong buong giliw na kinalong ang Panginoong Hesus na namatay sa pag-aalay sa krus. Kumusta po kayo ngayon po ay December 1, unang araw ng Disyembre na pinakahihintay ng marami. <laughs> Kaya nga talagang, Laudatur Jesus Christus. Ayan. At um, alam nyo po, uh, ang ating pung helio on this Wednesday, primer miércoles Wednesday of the first week of Advent, ay Matthew chapter 15, verse 29 to verse 37. Ang kwento pong ito ay tinatawag na ang pagpapakain ng Panginoon sa apat na libong katao. Siguro, mas pamilyar tayo do sa kwento ng pagpapakain ng Panginoon sa limang libo katao. Dito, apat na libong katao. Ang ibanghelyong ito ay makikita po natin kay Mateo at dito ay inilalarawan na ang Panginoon ay naglakbay mula po sa teritoryo ng Tiro at Sidon ng Lebanon na nandoon sa gawing itaas ng Galilea tinawid niya ang ilog Jordan at dumating siya do sa tinatawag po natin na eastern side ng Jordan River ang area po ng 10 cities o kung tawagin ay Decapolis. No? Uh, dito pumasok siya sa teritoryo ng mga Hentil, Kaya po makikita natin ang contrast. No? Samantalang doon sa pagpapakain ng limang libo katao ang Panginoon ay nasa Jewish territory, dito siya ay nasa Gentile territory, at sinundan siya kahit na yung mga tinatawag na mga impure, non-kosher na mga tao, may sakit, bulag, ah, bingi, no? ah, lampa, lumpo, yan, no? sumunod sila sa Panginoon, okay? At uh, ito ay nagresulta sa pagbibigay ng pugay at papuri sa Diyos ng Israel dahil sa mga ginawa ng Panginoon na pangangaral, pagpapagaling at pagpapakain. Ano pa yung mga kaibahan ng Matthew 14 ang pag ang pagpapakain ng limang libo katao dito sa ating gospel ngayon na ng Matthew 15 pagkakain ng apat na libong katao maliban sa ito ay sa mga hudyo ito naman ay para sa mga hintil naganap yung pagpapakain ng limang libo katao sa Bethsaida malapit po sa bahay ni Pedro. Samantala ito ay Decapolis. Yung 5,000 ay pinakain doon sa west of the Jordan. Ang 4,000 pinakain east of the Jordan. Maliban po dyan, sabi dito, sa Matthew 14, ang pagpapakain ng 5,000 katao, ang simula ng Panginoon ay limang tinapay, dalawang isda. Ngayon sa ating kwento, pitong tinapay ang ginamit sa pagpapakain ng apat na libong mga hentil, pitong tinapay at ilang mga isda. Dito naghimala ang Panginoon sa Bethsaida upang pakainin ang limang libo katao matapos ang isang araw na pangangaral. Dito naman po ngayon sa feeding of the 4,000 nagpakain ang Panginoon matapos ang ilan? Matapos ang tatlong araw na pangangaral. Ayan. At sa bandang dulo, sabi dito, yung sa feeding of the 5000, sila po ay nakatipon ng 12, 12 baskets ng leftover. Samantalang dito sa feeding of the 4000, nakatipon naman sila ng 7 hampers, malalaking basket na pwedeng pasukan at lulanan ng tao. Seven hampers of leftover. Okay? Dito sa feeding of the 5,000, gusto ng mga taong gawing hari si Jesus. Dito naman sa feeding of the 4,000, cool lang ang mga Gentiles. Wala silang gustong gawin. Pasalamat, pero No big deal. Ayan, no? So, yun po yung contrast netong dalawang ito. Yung feeding of the 5,000, mababasa nyo sa Matthew chapter 14. Ang gospel natin ngayon ay Matthew 15, feeding of the 4,000. So, siguro, pwede nyong balikan at you make your own comparison sa dalawang kwento ng pagpapakain na ito ng Panginoon. Pero ang mahalaga po dito, sumatotal pinapakita yung compassion, yung compassion, yung talagang ah uh, yung Panginoon na madamdamin, nasasakyan ng damdamin ng tao compassion. No? At itong compassion na ito ng Panginoong Yesus bilang Mesiyas ay para sa lahat, lalong-lalo na para doon sa mga nasa laylayan ng lipunan, bulag, pipi, bingi, no? mga, mga may kapansanan, mga mahihirap. Mga kapatid, sa konteksto ng Adviento, ang pagbasang ito, therefore, ay nagpapaalala sa atin na ang cute na Jesus na wine-welcome at sineselebrate natin sa Pasko ay meron pong natatanging misyon. Ang misyon na palaganapin ang pagmamahal at ang pangunawa sa bawat isa. Siguro, magandang tanong sa atin, nagpakain ang Panginoon. Lalo-lalo na po sa konteksto natin ngayon na marami, marami ang nahihirapan sa buhay. Marami ang nagugutom. Sa panong paraan ang adbiento ay hamon din sa atin na sa ngalan ni Jesus tayo'y tumulong sa konkretong pamamaraan sa mga nangangailangan. O sana po, pag-isipan nyo yan at gumawa kayo ng ilang mga bagay na makakatulong nga sa ating mga kapuspalad na mga kababayan. 'no maging another Jesus tayo in the name of Jesus and therefore sabi nga sa gospel at the end we glorify the Lord. O sana po nakapagbigay ng init 'no nakapagbigay ng direksyon nakapagbigay ng liwanag ang atin pong pinag-usapan pagkagising sa umaga. Paki-post, paki-repost, paki-like ang ating pong pagkagising sa umaga sa inyong timeline, sa timeline ng kaibigan, sa timeline ng parokya, sa timeline po ng inyong mga faith-based communities. Ipakilala po natin ang tatlong platforms ng evangelization. YouTube, Domi Guzman. Facebook, pagkagising sa umaga. Viber group, pagkagising sa umaga. Siya nga po pala, salamat do sa mga patuloy na tumutulong sa ating Shrine Studio. Salamat din do sa mga nagsisimulang magpalista ng kanila pong sponsorship sa ating Simbang Gabi at Misa de Gallo sa parokya Pakikontak lamang po ang Our Lady of Sorrows dot parish sa messenger account. At gayon din po, nagsisimula na tayong lumikom ng ating mga bigas upang ating pong ibigay sa ating mga nangangailangan kapuspalad na parokyano. Out of 38,000 families ng parokya, alam nyo po, 10,000 individuals are living below poverty line. Let us do something. Kahit na pambigas lang, malaking bagay na po yan sa mga nagugutom. Ayan. At ngayon po, ating babatiin siyempre ang ating mga parokyano this time online yung mga parokyanong galing sa parokya. No? Our Lady of Sorrows, ang Paris Office, si Cheche, si Mares, at si Risa. Ang Ministry of Hospitality na napaka-busy. Ang ating mga liturgical ministers, Eucharistic ministers, music ministers, lectors and commentators. Pagbati rin po at pagpapala sa mga supporters ng parokya, Brother Andy at Esther Pablo, Mogs Angeles, no? Gilbert and Lily Benaventura, Simon at Letlet Salcedo, ayan. Paul Nepomuceno at Benji Bautista, Dada Sapanta, Lucia Casin, RJ Obasa. Salamat din po kay Doktora Fiona Santos at Ate Dali. Ayan. Ha, thank you, thank you. Ang ating katikis na si Mikey Dolatre at ang kanyang buong pamilya at ang staff po ng Our Lady of Sorrows Outreach Foundation or also P. Ate Leonor, Nello, Rose Lane at si Carol. Pagbatid pa sa salamat din po sa lahat ng deboto at kaibigan. Infinity Love, Rose B. Love, Lili Chua. At gayon din po sa parokya ng Santa Maria de la Strada, si Father Aitoy, si Perks Domingo, ang Formation Ministry Head, at si Wi Ramas. At dyan naman po, Sa parokya din yan, binabati natin si Dina Reyes and family. Gayon din, pagpapala po kay uh, Tita Violet, Violet Ramiro, at sa lahat po ng members ng Viber community na tara na kay Jesus Maria at Jose. Pagbati rin po sa mga parokyano ng St. Alfonso de Ligori, Magallanes Village, Monsignor Matt Garcia, at ang Paris Secretary, si Miss Lorena. Pagbati sa Two Hearts Community, dyan sa Karangalan Village, kainta. Ito po ang community ni na Romy at Mary Big Plosius. At syempre po ang Daughters of Mary Immaculate ng Marikina, Our Lady of the Abandoned Parish, at ang Diocese of Antipolo Unit ng DMI. Dito po nabibilang ang grupo naman ni na Irma San Miguel at mga kasamahan. Ngayon tayo po ay manalangin in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit amen Father of mercies Father of Jesus in the mighty name of Jesus the King of Mercy through the powerful intercession of the sorrowful and Immaculate Heart of Mary Mother of Mercy together with the intercession of our spiritual sister. Saint Therese of Lisieux, who has taught us more about consecration, we ask, O oh Father, pour forth your merciful love rejected by others, unto us, that this day, in our darkness and in our littleness, we may console you. Amen. And to spend the day well, dear and sweet Mother Mary. Keep your holy hand upon me, guard my mind, my heart, my senses, that I may never commit sin, sanctify my thoughts, affections, words and actions that I may please you. And your Jesus, my God, and reach heaven with you, Jesus and Mary, give me your most holy blessings. Amen. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Alleluia. Maranata. <laughs> Ay. Sarap ng kape. Malapit ng bibingka. Simbang gabi na.